Ang nanay daw ang nagbibigay liwanag sa tahanan ng isang pamilya at ang tatay naman ang haligi, habang ang panganay ang tagasalo ng pinakamalaking responsibilidad kapag napilay ang mga magulang. Pero sino naman ang dapat na kaalalay ng panganay? Siya ba talaga ang dapat na sumalo ng lahat ng responsibilidad ng pamilya? Dear Papa Dudut, sa bawat pamilya daw ay palaging may isang nanay na higit na nakakaalam sa pangangailangan ng kanyang mga anak. Pero paano kung bumaliktad ang sitwasyon at ang nanay naman ang mga ilangan ng tulong at kalinga mula sa kanyang mga anak? Hanggang kailan nga ba dapat na magpakaina ang isang nanay? At kailan natin masasabing tapos na ang responsibilidad natin bilang anak niya? Isang magandang araw sa iyo at sa lahat ng mga kastorya na nakikinig ngayon. At sana po ay nasa mabuti kayong kalagayan at magandang kalusugan sa oras na binabasa ninyo itong sulat ko, Papa Dudut. Itago nyo na lamang po ako sa pangalang Rachel, 24 years old, taga Malabon. At nagtatrabaho sa isang paggawaan ng sapatos dito. Matagal nyo na po akong subscriber at matagal ko na rin pong gustong magpadala ng sulat sa inyo, Papa Dudut. Ngayon lang talaga ako nagkaroon ng lakas ng loob, hindi dahil sa naka-move on ako sa mga nangyari sa buhay ko, kung hindi dahil gusto ko ring makarinig ng iba't ibang payo mula sa inyo at sa mga kastorya natin na alam kong magiging malaking tulong para sa akin. Papa Dudut, mula po ako sa isang simple pero medyo may kalakihan na pamilya. Lima po kasi kaming magkakapatid at ako ang panganay. Ang tatay ko noon ay nagtatrabaho bilang isang senior custodian o head ng mga janitor sa isang hotel. Ang nanay ko naman ay umi-extra sa pananahin ng mga uniform dito sa lugar namin. At kahit lima kami na magkakapatid ay nagagawa naming kumain ng tatlong beses sa isang araw. Makapag-aral sa maayos na eskwelahan at nakapapasyal din kami sa mall ng isang beses sa isang buwan. Maayos naman kasi ang kita ng tatay ko sa kanyang trabaho at sarili na rin namin ang bahay na tinitirhan namin na minanapa ni tatay mula sa mga namayapa niyang magulang. Kahit papaano rin ay maganda ang kinikita ni nanay mula sa pagtatahi niya. Kaya nga masasabi ko talaga noon, Papa Dudut, na wala na akong kahit na ano pang mahihiling sa buhay namin ng pamilya ko. Ang gusto ko lang talaga ay makasama sila ng mas matagal. Yun ang palagi kong ipinagdarasal sa Puong May Kapal. Okay na kasi ako sa simpleng buhay namin. Yun lang naman kasi talaga ang kailangan ng isang tao, hindi ba? Simpleng pamumuhay kasama ang mga taong mahalaga para sa kanya. Bakit nga pala hindi ka pa natutulog, Rachel? Tanong ni nanay. Medyo malalim na ang gabi noon nang maisipan ko silang ipagtimpla ni tatay ng kape. Busy pa si nanay manahe at si tatay naman ay nanonood ng TV. Hindi pa po kasi ako inaantok, saka wala naman po akong pasok sa school bukas. Kaya nang marinig ko na nag-request nga si tatay ng kape sa inyo ay ako na po ang nagtimpla. Nakangiting sagot ko naman. Baka naman may gusto ka lang hilingin sa akin kaya mo kami pinagtitimpla ng kape, ha? Pagbibiru pa ni tatay. Wala po, tay. Hindi lang po talaga ako makatulog, tapos wala akong makausap sa kwarto kasi mahimbing na ang tulog ng mga kapatid ko. Napagod po yata ng sobra sa pamamasyal natin kanina kasi ang bilis po nilang nakatulog. Kaya lumabas na lang po ako ng kwarto at narinig ko nga po kayo nag-uusap ni nanay dito sa sala. Natatawang sagot ko naman. Grabe naman kasi ang mga kapatid mo kanina habang namamasyal tayo sa mall. Ang tataas ng energy. Lalo na si Bunso, ang daming nakain doon sa kainan na pinuntahan natin. Ang wika pa ni tatay. Manalang
Sa'yo yun, sweetheart. Ganun ka rin kaya kalakas kumain lalo na noong mga dalaga at binata pa tayo, ang sabi pa ni nanay. Hanggang ngayon naman ay malakas pa rin akong kumain. Pinipilit ko lang talagang bawasan dahil syempre may edad na tayong dalawa. Ang wika naman ni tatay. Tay, salamat po ha. Kasi alam ko na kahit medyo nagigipit tayo paminsan-minsan, talagang gumagawa po kayo ng paraan para makapamasyal tayong buong pamilya. Nakangiting wika ko. Hindi mo kailangan magpasalamat, Rachel, dahil responsibilidad ko na gawin to sa pamilya natin. At ayoko rin naman na palagi tayong malungkot at nakukulong sa stress ng buhay at pag-aaral, lalo na kayong magkakapatid. Hindi ko man kayo mabilhan ng mamahaling mga gamit, at least maipasyal ko man lang kayo sa iba't ibang lugar na alam ko makakapag-relax sa inyo, ang sabi naman ni tatay. Tama ang tatay mo, anak. Responsibilidad namin bilang magulang ninyo ang mabigyan kayo ng maayos na buhay. At siguraduhin na kahit papaano ay napapasaya namin kayong magkakapatid. Dagdag pa ni nanay. Ang swerte-swerte po talaga namin sa inyo ng mga kapatid ko. Kaya nga po lagi ko po kayong pinagyayabang sa mga kaklase ko. Palagi kong binibida na hindi man tayo mayaman, palagi po tayong masaya dito sa bahay. Ang wika ko. Yun naman ang importante doon, yung alam natin na masaya ang bawat isa sa bahay na ito. At hindi lang kayo ang swerte, Rachel. Swerte rin kami ng nanay mo kasi lumaki ka na mabait at masunuring anak. Kaya huwag ka munang mag-aasawa kasi tutulungan mo pa kami ng nanay mo na pag-aralin ang mga kapatid mo. Nakangiting paalala pa ni tatay. Hindi po talaga, nay. Hindi pa nga po ako nagpapaligaw eh. Nakangiting tugon ko naman. Papadudot, palagi ko po talagang pinagmamalaki ang mga magulang ko sa eskwelahan namin, lalo na sa mga kaklase ko. Kinukwento ko sa kanila kung paano nagkakilala sina nanay at tatay noon. Kung paano nagsimula ang kanilang love story hanggang sa maisilang na nga kaming magkakapatid ng nanay ko. Sobrang proud at masaya po ako sa mga naging magulang ko, Papa Dudut. Kaya naman sa tuwing tatanungin ni tatay kung ano ba ang gusto ko sa Pasko o sa birthday ko ay halos wala na akong maisip na isagot sa kanya. Bukod kasi sa hindi naman ako materialistic na tao ay sapat na po talaga sa akin na makita at maramdaman kung gaano kami kasaya na buong pamilya. Kaya lang, papadudod, ay dumating po ang isang pangyayari sa buhay namin na talaga namang sumubok sa aming katataga noon. Kakauwi ko lang sa bahay noong araw na yon at naabutan ko si nanay na umiiyak. Tumawag daw sa kanya ang isa sa mga manager ni tatay sa trabaho at sinabi sa kanya na wala na raw ang tatay ko. Naaksidente daw si tatay at nakuryente nang subukan niyang ayusin ang heater ng shower sa isang kwarto ng hotel. Nang puntahan namin ang katawan ni tatay ay muling umiyak ang nanay ko. Ako man ay ganun din pero pilit ko lang na pinapatatag ang loob ko dahil ako lang ang pwedeng kuhana ni nanay ng lakas ng mga oras na yon. Hanggang sa tuluyan na nga siyang mawala ng malay habang nakayakap sa katawan ni tatay na wala ng buhay, Papa Dudut. Mula nang mawala si tatay sa amin ay malaki ang nagbago sa buhay namin. Lalo na kay nanay. Hindi rin kalakihan ang ibinigay na pera sa amin ng hotel kung saan ay nagtatrabaho si tatay, Papa Dudut. Kaya kinailangan ko rin pong magtrabaho noon kasabay ng pag-aaral ko sa kolehiyo. Abang si nanay naman ay unti-unting nalunod sa lungkot. Pagkatapos mailibing ni tatay. Hindi naman talaga siya naninigarilyo o umiinom ng alak. Kaya nakita ko kung paano siya mapaitan habang inuubos ang laman ng mga bote ng alak na binili niya sa may tindahan. Hanggang sa tila nasanay na nga siya. At halos gawin ng tubig ang mga alak na araw-araw niyang iniinom. Yun yata ang paraan niya para saglit na makalimutan ang sakit na nararamdaman niya. Madalas na madaling araw na siyang makauwi tapos ay nagbago din ang ugali ni nanay. Naging mainitin ang ulo niya lalo na kapag lasing siya sa alak. Hanggang sa dumating sa point na gusto na niya akong pahintuin sa pag-aaral.
Nung una ay ayaw kong pumayag dahil alam ko na gusto talaga ni tatay na makapagtapos ako ng pag-aaral, Papa Dudut. Nay, ayaw ko po talagang huminto sa pag-aaral. Ginagawa ko rin naman po ang lahat para makatulong sa mga panggastos dito sa bahay kahit papaano. Kaya nga po sinasabi ko sa inyo na kailangan nating mas magtipid ngayon. Kailangan na bawasan na po natin ang mga pinagkakagastosan natin na walang kwentang bagay kagaya po ng mga bisyo ninyo, ang wika ko. Ay, ang kapal din naman ang mukha mong babae ka, no? Wala kang karapatan na utos-utusan at sagot-sagutin ako ng ganyan dahil anak lang kita at ako pa rin ang masusunod sa bahay na ito, sigaw niya sa akin. Alam ko naman po yun eh. Ang gusto ko lang po sana ay magtulungan tayo dito sa bahay. Sa kanay, ang gusto po ni tatay ay makatapos ako ng pag-aaral ko. Pangarap niya po yun para sa akin. 2 taon na lang naman po eh. Hayaan niyo na po ako magpatuloy sa pag-aaral ko. Muling pakiusap ko. Pero wala na nga ang tatay mo. Hindi na siya babalik pa kaya wala na rin sa isa yung ginagawa mong pag-aaral na yan. Dahil dagdag gastusin lang yan dito sa bahay natin, bulyaw niya sa akin. Dagdag gastusin din naman po ang mga bisyo ninyo ah. Kaya nga po tayo nababaon sa utang sa tindahan dahil sa kakapalisan ninyo ng inutang ninyong mga alak at sigarilyo. Hindi ko na napigilan ang sarili ko na sabihin yon sa kanya. Talaga namang sinusubukan mo akong babae ka ha? Sigaw niya kasunod ang pagsabunot sa buhok ko. Hindi lang yon ang ginawa niya. Malakas niya rin akong pinagsasampal at sinabayan niya ng pagmumura pa sa akin. Huminto lang siya ng mapagod ng mga kamay niya sa ginagawang pananakit sa akin. Papa Dudut, pakiramdam ko po ay mula nang mawala si tatay ay parang nawala na rin po si nanay sa bahay at sa buhay naming magkakapatid. Sobrang laki po kasi ng pinagbago niya at parang hindi na siya ang nanay namin na sobrang bait at mapagmahal sa amin. Hindi lang po kasi ako ang sinasaktan niya sa bahay kung hindi pati na rin ang mga kapatid ko. Lalo na kapag lasing na lasing po siya at nanghihingi sa amin ng pera para bumili pa ng ala kahit parang hindi na niya kaya pang uminom. Hindi na rin kasi siya pinapautang pa sa tindahan dahil sa haba ng listahan namin ng utang sa kanila. At kapag hindi na nakakainom si nanay ng alak ay kaming magkakapatid na ang binabalingan niya ng galit at pagkainis niya. Papa Dudut, naiintindihan ko naman ang sakit na pinagdaraanan ni nanay dahil sa pagkawala ni tatay. Pero hindi niya naman kailangan na suluhin ang sakit. Handa kaming damayan siya ng mga kapatid ko. Handa akong sabayan siya sa pag-iyak hanggang sa maubos ang bigat at sakit na nararamdaman niya dahil sa totoo lang, Papa Dudut. Nang mga oras na yon ay unti-unti na akong nahihirapan na dalhin si nanay at ang mga kapatid ko. Pakiramdam ko po noon ay hindi pa ako handa para dalhin ang responsibilidad bilang panganay ng pamilya. Papa Dudut, kagaya ng gustong mangyari ni nanay ay nag-decide na rin po akong huminto sa pag-aaral ko. Pero pinangako ko sa sarili ko na wala nang hihinto pa sa mga kapatid ko na noon ay nasa high school at elementary pa lamang. Naganap ako ng full-time na trabaho at natanggap nga ako sa isang malaking paggawaan ng sapatos. Hindi kalakihan ng sweldo pero nakakabawi naman ako kapag nag-overtime. Pilit po akong nagsusumikap noon para sa mga kapatid ko samantalang si nanay ay mas lumala habang tumatagal. Dahil bukod po sa paninigarilyo at alak ay nadagdagan ng pagsusugal ang bisyo niya. Kagaya ng dati kapag humihingi siya ng pera at hindi ko siya inaabutan ay mura, sampal at sabunot ang magkakasunod niyang ibinibigay sa akin. May mga oras din noon na dahil nga sa pag-overtime ko sa trabaho ay late na akong nakakauwi ng bahay. Minsan ay naaabutan ko ang mga kapatid ko na nakatulog na sa kusina namin habang naghihintay sa akin. Kinuha daw kasi ni nanay sa kanila ang pera na binilin kong pambili ng hapunan nila. Kaya hinintay na lamang nila ako na makauwi sa pagbabaka sakaling may dala akong pagkain.
Papadudot, awang-awa po ako sa mga kapatid ko na mga oras na yon. Nakatulugan na nga nila ang paghihintay sa akin, pati na rin ang matinding gutom na nararamdaman nila. Kaya naman palagi na lamang akong may dalang pasalubong na pagkain o sinisigurado kong may maluluto sila na ulam mula sa ref habang nasa trabaho ako. Ayun nga lang, papadudot, hindi lang sigarilyo o alak ang bisyo na natutunang gamitin ni nanay, kung hindi pati na rin ang paggamit ng droga. Grabe ang galit na naramdaman ko ng abutan kong may dalawang lalaki sa bahay namin na kasama si nanay na gumagamit ng ipinagbabawal na gamot. Hindi ko na nga rin napigilan ang sarili ko na sigawan ng mga lalaki na yon para paalisin sa bahay namin. Pero nang dahil sa ginawa ko ay ako naman ang pinagbuntunan ng galit ni nanay. Ay, lintik talaga. Nakita mo nang ginawa mo sa bisita ko? Galit na sigaw sa akin ni nanay. Aray ko, nay. Nasasaktan po ako. Palahaw ko nang marahas niyang hablutin ang buhok ko. Napakabastos mo kasi. Kanino ka ba talaga nagmana? Wala kaming ganyang ugali ng tatay mo. Halika nga rito sa kusina. Sigaw pa niya habang hinahatak ako sa buhok ko. Aray, tama na po, nay. Bitawan niyo na po ako sa buhok. Sobrang nasasaktan na po ako. Pakiusap ko sa kanya. Alam mo, ito ang bagay sa iyo. Kasi ang tigas na ng ulo mo. Ang bastos mo pang babae ka. Sigaw niya sa akin kasunod ang pag-abot ng malaking gunting na kaagad na pinanggupit sa buhok ko. Umiyak akong nakiusap na itigil niya ang ginagawa niya pero hindi siya nakinig, papadudot. Alos maubos ang mahaba kong buhok hanggang sa mapagod na siya sa ginagawa niya. Iniwanan niya ako sa kusina na umiiyak habang pinupulot ang mga buhok kong nasa sahig. Papadudot, mula sa hanggang balikat kong buhok ay ginupit yon ni nanay hanggang sa halos magmukha na akong lalaki. Naalala ko pa ang sarili ko na mga oras na yon. Mukha kong baliw na umiiyak, papadudot, habang pinupulot ang mga buhok ko at niyakap ang mga yon. Naisip ko noon na bakit ba kailangan kong pagdaanan ang lahat ng ganong hirap. Bakit? Bakit kailangan na bigla na lang magbago si nanay? At hindi na ba talaga siya babalik sa dati? Hindi na ba talaga kami magiging masayang muli, papadudot? Sobrang nakakapagod na po talaga ang mga oras na yon, papadudot. Lumalala po kasi ang pagkalulong ni nanay sa ipinagbabawal na gamot. May mga oras noon na natatakot ako na baka bigla na lamang may mamaril sa bahay namin kagaya ng mga napapanood ko sa balita. Alam ko naman kasi na halos lahat ng drug user at pusher ay magkakakilala na. Kaya sigurado akong kilala na rin nila ang nanay ko at pati na rin kaming mga magkakapatid. Natatakot ako na madamay lalo na ang nakababata kong mga kapatid. Papadudot, marami sa mga kamag-anak ko at kaibigan ko ang nagsasabi na umalis na lamang daw ako ng bahay kasama ang mga kapatid ko at iwanan na si nanay. Pero parang hindi ko naman kayang gawin yon. Kahit halos sumuko na po ako sa labis na pagpapakahirap na ginagawa niya sa akin ay hindi ko naman siya kayang iwanan na nag-iisa. Ayokong mas lalo siyang mapariwara dahil hindi ko siya tinulungan. Pero hanggang kailan ko nga ba siya dapat natulungan, papadudot? Siya ang magulang namin at ilaw ng aming tahanan. Pero bakit kailangan na siya ang paulit-ulit naming intindihin? Pare-pareho kaming naghihirap sa pagkawala ni tatay. Pero mas lalong pinapalala ni nanay ang paghihirap naming lahat dahil sa ginagawa niyang pagsira sa sarili niya at sa pamilya namin. Tiniis ko pang lahat ng pagbabago sa ugali ni nanay. At ang iniisip ko na lang noon ay ayaw ni tatay na tuluyang masira ang pamilya namin. Okay lang kahit ako na ang nagpapakananay at tatay sa bahay namin. Ayos lang kahit puro ako na lang ang nagsasakripisyo. Tinanggap ko na yon na talaga ang kapalaran ko. Ang tuluyang maging ilaw at haligi ng tahanan. Hanggang isang gabi ay nagising kami ng mga kapatid ko dahil sa malalakas na katok sa may pinto. May mga boses ng lalaki noon na sumisigaw at hinahanap si nanay. Binilin ko ang mga kapatid ko na huwag lumabas ng kwarto at nag-lock ng pinto. Naabutan ko naman si nanay na nagtatago sa may likod ng sofa na tila takot na takot.
Hindi ko maintindihan ang nangyayari pero paulit-ulit niyang sinasabi na papatayin daw siya ng mga lalaking nasa labas. At bago pa niya masabi sa akin ang lahat ay tuluyan ang nakapasok ang mga lalaki sa loob ng bahay namin. At tinutukan ng baril sa ulo si nanay. Ikaw tarantada ka? Ang tagal mo na akong pinapahirapan? Sigaw ng matabang lalaki na malakas na hinatak sa braso si nanay. Bitawan niyo po ang nanay ko. Nasasaktan po siya. Pakiusap ko. Huwag kang makialam dito kung ayaw mong pati ikaw ay patayin ko ha. Sigaw sa akin ang matandang lalaki bago tinutok sa mukha ko ang hawak niyang baril. Pwede naman po kasing pag-usapan ng maayos ang lahat. Ibaba niyo na lang po muna ang baril na hawak ninyo kasi baka maiputok niyo po yan sa nanay ko. Nahihintakutang wika ko. Oo nga, magbabayad naman talaga ako ng utang eh. Nauutal na sabi pa ni nanay. Magbabayad? E ilang linggo mo na akong tinataguan, linti ka? Kaya kesa magkadaletsa-letsa ang negosyo ko nang dahil sa iyo ay papatay na lang kita ngayon. Sigaw pa ng lalaki. Sandali lang po, huwag niyo pong papatayin ang nanay ko. Magkano po bang naging utang niya sa inyo? Tanong ko na nagpipigil ng luha dahil sa takot. Ayun naman pala eh, may pera naman pala tong sexing anak mo. 40,000. Ibigay mo na sa akin para tapos itong usapan na ito. Nakangising sabi ng lalaki. 40,000? Wala po akong ganong kalaki na halaga. Turan ko. Eh wala naman pala eh. Bakit pinapahaba pa natin ang buhay ng nanay mo? Sabi ng lalaki bago muling tinutukan ng baril ang ulo ng nanay ko. Parang awa mo na. Ayoko pang mamatay. Iyak ni nanay. E di sana hindi ka kumuha ng kumuha sa akin ang bato. Kaya para hindi ka na nahihirapang magbayad, tapusin na natin yung buhay mo. Kapag nangyari yon, amanos na tayo, Sonia. Sigaw ng lalaki. Huwag niyo pong patayin ang nanay ko. Ako po ang gagawa ng paraan. Bigyan niyo po ako ng 2 linggo at iaabot ko po sa inyo ang bayad muling pakiusap ko. 1 linggo. 1 linggo lang ang palugid mo, Miss Beautiful. At sa oras na hindi kayo tumupad ng nanay mo sa usapan ay sabay-sabay nasasabog ang bungo ninyo ng nanay mo. Pati na ng mga kapatid mo, pagbabanta ng lalaki. Papadudod, sa totoo lang ay wala po talaga akong ideya kung saan ko kukunin ang 40,000 na kailangang bayaran ni nanay. Wala naman po akong ipon dahil lahat ng sinusweldo ko sa trabaho ay napupunta sa mga gastusin sa bahay at sa pampaaral sa mga kapatid ko. Pero ayoko naman na hayaan na lamang na mamatay ang nanay ko nang dahil sa lalaking yon. Nang mga oras na yun ay pakiramdam ko rin talaga, papadudot ay mamamatay na ako. Yun po kasi ang kauna-unahang pagkakataon na nakakita ako ng baril sa personal. Ang baril na yon ang talaga namang nagpaiyak sa akin sa takot at nagpalambot ng mga tuhod ko. Pinilit ko lang ang sarili ko na manatiling nakatayo habang nakayakap sa akin si nanay. Ilang pagbabanta pa ang sinabi ng lalaki na halos hindi ko na rin naintindihan dahil sa matinding takot na nararamdaman ko. Basta ang natatandaan ko lang sa sinabi niya ay huwag na huwag daw kaming magsusumbong sa pulis. Kung hindi ay pare-pareho daw kaming mamamatay. At ang pinaka nag-iwan ng takot sa akin, papadudot, ay nang sabihin niya na siya mismo ang papatay sa mga kapatid ko sa mismong harapan ko. Kaya kahit na hindi ko talaga alam kung ano ang dapat kong gawin ay kailangan ko pa rin gumawa ng paraan bago pa madamay ang mga inosente kong kapatid. Papadudot, nang umalis ang lalaki sa bahay namin ay doon ako mas naiyak sa takot, pati na rin si nanay. Niyakap niya ako ng mahigpit habang humihingi siya ng tawad sa akin. Sinabi niya na ang pagkuha niya pala ng mga ipinagbabawal na gamot sa lalaking yon ang dahilan kung bakit siya nabaon sa utang. Gusto kong magalit sa kanya noon, papadudot, pero pinigilan ko na lamang ang sarili ko. Dahil sa ayoko nang palakihin pa ang sama ng loob ko sa kanya. At nang medyo nahimasmasan ako ay bumalik ako sa kwarto at nakita ko ang isang kapatid ko na nakayakap sa 3 ko pang kapatid. Umiyak din sila dahil sa takot sa mga narinig mula sa sala. At doon nga, papadudot, ay muli akong mas lalong naiyak nang makita at maramdaman ko ang takot mula sa mga nakababata kong kapatid. Kinabukasan ay kagad na ako nagsimula na maghanap ng mga tao na pwede kong utangan, papadudot.
Nilapitan ko ang mga kaibigan ko at kamag-anak at sinabi ko sa kanila na may emergency na nangyari at kailangan ko ng medyo malaking pera. Ang iba sa kanila ay nagpahiram ng pera pero karamihan po ay hindi. Mag-aapat na araw na noon pero wala pa sa kalahati ang naiipon ko. Kaya kinakabahan na po talaga ako. Gusto ko na rin magsumbong sa mga pulis o kinakaukulan pero si nanay na mismo ang pumigil sa akin habang paulit-ulit niyang sinasabi na ayaw niya pang mamatay. Kilala daw niya kasi ang lalaking yon at alam niyang tototohanin nito ang lahat ng pagbabanta nito sa buhay naming mag-iina. Kaya naman gumawa ako ng paraan na makakuha ng pera. Kung kani-kaninong kamag-anak o kaibigan ako lumapit. Hindi na nga ako nakapasok noon sa trabaho, ayun nga lang ay hindi rin nabuo ang hinihinging 40,000 pesos ng mga lalaki na yon. Nasa 30,000 lang ang naipon ko pero inisip ko na lamang na baka pwede pa akong humingi ng kaunting palugit sa mga naniningil kay nanay. Makikiusap ako sa kanila na bigyan pa nila kami ng ilang araw para maibigay sa kanila ang kulang na pera. Hindi naman kasi ganun kadaling makaipon ng 40,000, Papa Dudut. Kaya inihanda ko na ang mga sasabihin ko sa kanila. Nang umuwi ako sa bahay ay medyo nagtaka pa ako kasi parang walang sino mang tao doon. Bago ko pumasok ay tumawag sa akin si nanay at sinabi niya na saglit silang umalis ng mga kapatid ko. Hindi ko masyadong naintindihan ang ibang sinabi niya basta pauwi na rin daw sila. Naguluhan pa ako dahil ilang beses siya noong humingi ng tawad sa akin sa cellphone bago tuluyang naputol ang tawag na yon. Hindi ko alam kung bakit yon ginawa ni nanay. Pero parang mabibigyan ang kasagutan ng mga tanong ko nang makita ko sa loob ng bahay namin ang dalawang lalaki na naniningil sa utang ni nanay. Pilit ko silang pinapaalis pero tumawa lamang sila ng tumawa. Sinabi ko na may dalawang araw pa ako na palugit kaya hindi pa nila ako kailangang singilin. Sumagot ang isang lalaki na bayad na raw ang utang ni nanay sa kanila. Eh paano nangyari yun? Wala naman siyang sinasabi na kahit na ano tungkol dyan. Naguguluhang tanong ko. Bayad na siya dahil ikaw ang binayad niya sa amin. Nakangising sabi ng payat na lalaki. Parehong namumula ang mga mata nila at halos maglaway ang mga bibig nila. Hindi totoo yan. Hindi yan magagawa ng nanay ko. Tulong. Tulungan niyo ako. Sigaw ko pero kaagad akong nahablot ng isang lalaki. Bitawan niyo ako. Bitawan niyo ako. Pagpupumiglas ko. Huwag ka nang pumalag, Miss Beautiful, para hindi ka na masaktan. Nakangising sabi ng matabang lalaki. Huwag kang mag-alala, may darating pa kaming mga kasama mamaya at sisiguraduhin namin na mag-i-enjoy ka buong gabi. Dagdag pa ng payat na lalaki. Parang awa niyo na, huwag po. Huwag po, Nay. Nay, tulungan niyo ako. Malakas na palahaw ko ng pag-iyak. Papadudot, wala na po akong nagawa kung hindi ang umiyak ng umiyak habang pinapalasap ng dalawang lalaki ang malaimpyernong pagpapahirap sa katawan ko. Winasak nila ang damit ko at itinali ako habang paulit-ulit nila akong pinagsamantalahan. Ang masakit pa po doon ay hindi lang sila ang bumaboy sa katawan ko. May mga kasama pa po silang dumating sa bahay na nagawa pang mag-inuman at gumamit ng droga sa loob ng pamamahay namin bago ako pinagpasapasahan. Siguro po ay nasa 5, 6 o 7 silang lahat. Hindi na rin po ako sigurado dahil nang matapos sila sa ginagawa nilang pangahalay sa akin ay naiwanan na akong nakatulala sa loob ng kwarto. Tinanggal na rin nila ang tali ko bago sila umalis. At nang maramdaman kong wala na akong ibang kasama sa bahay ay doon na po ako mas naiyak. Paulit-ulit ko na pang tinanong ang sarili ko kung bakit kailangan na pagdaanan ko ang lahat ng yon. At kung paano nagawa ni nanay na ipahalay ako sa mga kakilala niya para lamang mabayaran ang utang niya. Papadudot, ayoko po sanang maniwala sa mga sinasabi nila kaya lang ay nakita ko ang cellphone ni nanay na naiwan niya sa kwarto. At doon po ay nabasa ko ang lahat ng palitan nila ng text ng mga lalaking yon. Kung saan ay puwapayag si nanay na galawin ako ng kausap nila bilang kapalit ng pagkakautang niya. Lalo lamang akong naiyak noon habang yakap-yakap ang aking sarili. Kaya isang desisyon ang ginawa ko nang bumalik si nanay sa bahay kasama ang mga kapatid ko. Kagad ko nang inimpake ang mga gamit namin ng mga kapatid ko.
Para sa akin ay sapat na ang sakripisyo na ginawa ko para kay nanay. Puno na ako at ayokong dumating ang oras na mga kapatid ko naman ang isakripisyo ni nanay. At nang makita ako ni nanay na ginagawa yun ay kaagad niya naman akong pinigilan. Pero buo na ang desisyon ko. Anak, patawarin mo talaga ako. Hindi ko ginusto ang lahat ng ito. Kung hindi namatay ang tatay mo ay sana ay hindi nangyari sa atin ang mga ito. Umiiyak na wika pa ni nanay. Huwag niyo pong isisi ang lahat sa pagkamatay ni tatay. Dahil hindi lang po kayo ang nawalan at hindi lang po kayo ang namatayan. Sigaw ko sa kanya at basa na rin noon ang luha ang magkabilang pisngi ko. Pero mas mahirap para sa akin ang pagkawala niya dahil mas matagal ko siyang nakasama kumpara sa inyo ng mga anak namin. Pagdadahilan pa niya. Pinipilit naman po namin kayong tulungan, hindi ba? Alam namin na kayo po ang pinakanahihirapan sa pagkawala niya pero hindi naman po kasi tayo pwedeng magkulong na lamang habang buhay sa sakit na nararamdaman natin. Nanay, nandito pa po ang mga kapatid ko. Nandito pa kami. May mga anak pa po kayo na nagmamahal sa inyo. Bakit po ba hindi ninyo makita ang bagay na yon? Bakit kailangan niyong lunurin ang sarili ninyo sa lungkot at sulohin ang lahat ng sakit? Tanong ko sa kanya. Ito lang kasi ang alam kong paraan para makalimot sa sakit. Kapag gumagamit ako ng ipinagbabawal na gamot ay nawawala lahat ng sakit na nararamdaman ko dito sa loob ko. Sagot niya sa akin. Hindi niyo naman po kailangang kalimutan ang lahat eh. Kailangan niyo lang tanggapin na wala na talaga si tatay sa atin. At ilang beses ko po kayong tinulungan na gawin yon. Ilang beses ko po kayong dinala sa mga balikat ko. Kahit kayo po ang nanay ko. Pero nakakapagod na po eh dahil ubos na po ang lahat ng lakas ko para dalhin at buhating kayo ng paulit-ulit para lang hindi na masira ang buhay ninyo. Ang buhay nating pamilya, halos humagulhol na wika ko. Magbabago na talaga ako. Makikinig na ako sa lahat ng mga sasabihin mo. Bigyan mo na ako ng isa pang pagkakataon, please anak. Hindi na ako gagamit o titikim pa. Magpapakatino na ako. Anak, patawarin mo na ako. Pakiusap pa niya. Pagkatapos po ng lahat ng mga nangyari kagabi, ayaw ko na po, Nay, talaga eh. Hindi ko na po kaya. Pagod na po ako sa inyo. Kaya please lang umalis na po kayo sa dadaanan ko bago pa maubos ang kaunting respeto na meron ako para sa inyo. Pagmamatigas ko. Papadudot, kahit na nung iyak at pagmamakaawa ang gawin ni nanay sa aking harapan noon ay pilit ko siyang pinaalis at pinabitaw mula sa pagkakayakap niya sa akin. Pigil ang mga luha ko habang nagmamatigas ako sa sakit na nararamdaman ko. Patuloy ako sa pag-iimpake ng mga gamit ko at gamit ng mga kapatid ko. Malis ako ng bahay kasama ang mga kapatid ko at tumuloy sa isang kamag-anak ng tatay ko. Sinabi ko sa kanila ang lahat ng mga nangyari sa buhay namin kasama si nanay. Pero hindi ko sinabi ang tungkol sa ginawa ni nanay na ipinambayad niya ako sa kanyang pagkakautang. Ang totoo kasi, nahihiya ako sa mga nangyari sa sarili ko. Ayoko may iskandalo at mas magulo ang buhay namin ng mga kapatid ko. Kaya kahit sobrang hirap ay tinago ko na labang sa sarili ko at pilit na kinalimutan ang napakasalimuot na pangyayaring yon sa buhay ko. 2 linggo rin ang nakalipas mula nang umalis kami ng mga kapatid ko sa bahay ni nanay. At nabalitaan ko na hinuni siya ng mga pulis dahil kasama siya sa mga nasa watchlist na gumagamit ng ipinagbabawal na gamot sa lugar namin. Gustong gusto ko siyang puntahan noon pero pinigilan ko ang sarili ko lalo na ang awa na nararamdaman ko para sa kanya. Inayaan ko na lamang ang mga kapatid ko na dumalaw sa kanya kasama ang isa ko pang tita. Sa kanila ko rin nalaman na inilipat na pala si nanay sa rehabilitation center dahil napatunayan na isa siyang drug user at hindi pusher. Doon siya dinadalaw paminsan-minsan ang mga kapatid ko pero ni isang beses ay hindi ako sumama sa kanila. Ngayon po ay halos may 3 taon na rin ang nakakaraan mula na mangyari ang lahat ng yon sa buhay namin ng pamilya ko. Bumalik na kami sa dating bahay namin at 2 na kaming magkapatid ang nagtatrabaho para sa mga pangangailangan namin sa bahay at pampaaral ng 3 ko pang kapatid. 3 taon na ang nakakalipas pero hanggang ngayon ay mabigat pa rin ang loob ko sa nanay ko. Noong nakaraan lang ay dinalaw siya ng mga kapatid ko at pinakita nila sa akin ang picture nila na kasama ito.
Payat na payat ang nanay ko at nakangiti ang maputla niya mga labi pero wala na siyang mga ngipin. Hindi ko alam kung totoong masaya siya o kung natanggap na ba talaga niya ang pagkawala ng tatay ko. Pero ako ay hinding-hindi ko pa rin nakakalimutan lahat ng pasakit na ibinigay niya sa akin. Papadudot, ang sabi nila ay walang anak ang dapat na tumiis sa kanyang ina dahil utang niya ang kanyang buhay dito. Pero siguro naman po sa mga nangyari sa buhay ko ay may karapatan ako para saglit na kalimutan na may isa akong ina na pinambayad ang kanyang anak para sa kanyang sariling utang. At ngayon po ay medyo naguguluhan na rin ako, papadudot, at iniisip ko kung dapat ko na ba siyang patawarin dahil matanda na siya. O mas dapat ko na lang siyang tuluyang kalimutan dahil nang masira ang buhay niya ay dinamay niya pati na rin ang buhay ko. Papadudot, hanggang dito na lamang po ang sulat ko at umaasa ako na makarinig ng payo mula sa inyo at sa mga kastorya sa kung ano nga ba ang dapat kong gawin sa buhay ko at sa nanay ko. Lubos na gumagalang, Rachel. Maraming salamat, Rachel, sa paglalakas loob mo na balikan ang mabigat na parteng ito ng buhay mo para maibahagi dito sa aking YouTube channel. Alam ko na hindi talaga naging madali para sa iyo ang alalahanin ang mga pangyayari dito sa iyong kwento. Pero salamat sa pagbibigay at pag-iwan ng inspirasyon sa ating mga kastorya. Sa totoo lang ay ramdam ko ang bigat ng mga pinagdaanan mo sa kwentong ito at hindi kita masisisi kung makaramdam ka ng malaking galit para sa nanay mo. Pero sa ilang taon na hindi kayo nagkasama ng nanay mo ay ramdam ko na nagsisisi na siya sa mga kasalanan na nagawa niya sa iyo. Hindi ko sinasabi na kaagad mo siyang patawarin. Pero sana'y dumating pa rin ang araw na kahit paano ay mabawasan ang bigat na nararamdaman mo para sa kanya. Lahat ng tao ay pwedeng magbago at magsisi sa kanilang kasalanan. At tuluyang magiging magaan ang loob ninyo kapag dumating ang araw na pare-pareho na kayong magkakapatawaran ng nanay mo. Hanggang sa muli, ako po ang inyong si Papa Dudut. Huwag kalimutan na mag-like, share and subscribe. Maraming salamat po sa inyong lahat. Ang buhay ay mahiwaga. Laging may lungkot at saya. Sa Papa Dudut Stories, laging may karamay ka. Mga problemang kaibigan, dito ay pakikinggan ka. Sa Papa Dudut Stories, kami ay iyong kasama. Dito sa Papa Dudut Stories, ikaw ay hindi nag-iisa. Dito sa Papa Dudut Stories, may nagmamahal sa'yo. Stories, Papa Dudut Stories, Papa Dudut Stories.